May pakana po sa online threat laban po sa Bayambang National High School na sa kustodiyo na po ng otoridad. Para sa detalye po ng balitang yan, Idol Joanna De Vera. Report! Agad na nasa ilalim ng kustodiya ng Philippine National Police Bayambang ang umano'y sangkot sa pagpapakalat ng online threat laban sa Bayambang National High School matapos ang mabilis na koordinasyon ng lokal na pamahalaan. Ayon sa ulat, kasalukuyang sumasa ilalim ang suspect sa kaukulang legal na proseso kabilang ang assessment ng Municipal Social Welfare and Development Office. Layunin ng pagsusuri na matukoy kung mayroon siyang sapat na discernment o kakayahang maunawaan ang bigat at posibleng epekto ng kanyang ginawa. Kapag napatunayang mayroon nito, maaari siyang managot at maharap sa kaukulang kaso alinsunod sa umiiral na batas. Binigyang diin ng mga otoridad na ang pagpapakalat ng mga online threat, kahit pa ito ay tinuturing na biro ng ilan, ay maaaring magdulot ng matinding takot, pangamba at abala sa mga mag-aaral, guro, magulang at sa buong komunidad. Maaari rin itong magresulta sa agarang pagtugon ng mga otoridad at makagambala sa normal na operasyon ng mga paaralan at iba pang institusyon. Muling nanawagan ng lokal na pamahalaan sa publiko na maging responsable sa paggamit ng social media at iba pang online platforms. Paalala rin ng mga otoridad ng anumang uri ng banta, totoo man o hindi, ay maaaring magkaroon ng kaukulang pananagutan sa ilalim ng batas at dapat iwasan upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan ng komunidad. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.